sa pulem, adayuda payla kaniyak kanake. Tanu siyak tay kunang ubing at paylaeng, sumapul kat sa bali nga inka ayaten. Niayat asap sa pule, adayuda paylang emputi-kute. Tanu siyak tay kunam ay di kadudwaen, kasiksikan tulaeng tina ay ayaten. Amanong tay kaya harigat, tas may sa asabong nga di pa'y nagukurat. Tanu puro sen nga di na pa'y oras, magaltay na dagos ket manasanas. Amumading tay arigan, kas may sasabong akababangluan. Ingka puro sen kadagitoy dakulap, kedaywanak tutap nun di manasanas. Di pagpagapong tiyapo tayo nga Diyos, di kapatuukan malmal daya puso, napipyaman pa